Hello po sa inyong lahat mga kababayan. Muli ito ang inyong lingkod, Coach International Master Roderick Nava. Ngayon ay tuloy tayo sa series ng ating Philippine Chess Classics at ito'y number 3 na. Sa laro pa rin ng ating First Asia, the legendary Grandmaster Eugenio Torre. Ito ay laro niya noong Interzonal 1973 na ginanap sa Leningrad, round number 2 against 8 World Classical Chess Champion, the Magician of Riga, Mikhail Tal. Siya yung World Champion na talagang hindi pa lumusot kay GM Torre. So ayon sa aking nakalap na 6 games talagang wala. 3 tabla lang inabot. So ganun katibay dumipensa ang ating GM Torre. Okay, so sa mga gusto mong manood ng Philippine Chess Classics number 1 and 2 ay pakiclick nyo na lang yung card na makikita nyo sa upper screen. Okay, so tingnan natin kung ano nangyari sa game na ito. Tal played Knight F3, a very flexible move. Torre played Knight F6, C4, so approaching English. G6, Knight C3, Bishop G7, G3, Castle, Bishop G2, C5. Ayan. So, since nag-C5, ano na to? English symmetrical variation. So, D4. Ayan. So, alam natin na si Tal ay mahilig sa open position, aggressive. Ayan. So, binubuksan niya kagad yung center na naman. Knight takes D4, Knight C6, Castle. So, ito talaga yung main line. Knight takes D4, Queen takes D4. So, kaunting background lang ho. Bakit ho kinakapture yung Knight sa D4? Kasi yung Knight niyan, mamaya tatakbo sa C2. Tapos kukunat ng B3, Bishop B2, then E4, Queen D2, tapos connect ang rooks. Ayan, so parang gagamitan ng white ng Sicilian Maroczy bind formation, ibabind yung center. Na kung saan napakahirap ng galawan ng black doon, para kang iniipit. Kumbaga sa sawa, unti-unting nililingkis. Yan, so gagamitan ng ganun. Kaya na-develop yung theory na capturing kagad yung knight sa D4 para at least makapagpaluwag ng development ng black. Alright, D6, and then dito ay Queen D3. Okay, so baka mamaya naiisip nyo, oh, bakit hindi alisin tong knight? Naka-threat na sa queen sa D4. Eh, wala rin naman tatamaan yung knight eh, kahit pagpapalagay na ilagay kung saan man eh. Okay, so hindi ko may ganyan, eh, aalisin natin yung knight, maka-atake lang. So, isang atake lang yun. Pag iwas ng white, wala na. So, lalabas, yun ang tinatawag nating threat lamok. Huwag tayo magte-threat lamok. Kinakailangan yung threat natin, yung atake natin, or yung plano natin, laging may follow-up moves. Follow-up ideas. Yun ho ang maganda. Alright, so D6 para makalabas na yung light square development. Queen D3. A6, ayan, good move. So, intending to play B5 para maka-counter. Kasi tandaan nyo, pag may bishop sa G7, ang pinakamagandang kombinasyon niyan, yung makapag-create din ng atake dito sa queen side. Using rook B8, B5, mostly yan ang theory. Kung mapapansin nyo, sa King's Indian, yung naka C5 formation, sa Benoni na naka C5, sa Benko, basta may fianchetto, maganda mag-boost ng atake sa queen side para yun ang kombinasyon niyan. Napakaganda ng future ng black pagka ganon. Alright, so A6, Bishop E3. Ayan. So itong Bishop E3 ito ay pinaka-mainline nung araw. Pero ngayon hindi na. Kasi dito ang pinaka-mainline na ay Bishop D2. Okay, so papaliwanag ko kasi kapag ka Bishop E3, kagaya nito, ang ginawa ni Torre, nag-Knight G4. Ayun, tinatempohan lang yung Bishop sa A3. Siyempre, kailangan iiwas yan. Hindi pwedeng i-exchange lang yan sa Knight. Mawawala ng pang-oppose sa strong black's fianchetto dark squared Bishop. Ayan. Tapos, pwede pang mag-Bishop F5. Atake sa Queen. Ayan, walang pangharang na E4. Kaya ngayon ang pinaka-mainline na Bishop D2 Walang Knight G4 na matetempohan yung Bishop. At the same time, connect na yung rook. So, simply to play rook FD1, rook AC1 mamaya. Tapos, wala ring bishop F5 kasi sasalubungin lang ng pawn sa E4. Yan ang kagandahan ng mainline ngayon. Siyempre, nung araw pa to, kaya nade-develop pa lang ang tsuri nun. Bishop E3. Ayan, so knight G4, good move. Bishop D4. Ayan, so yan talaga yung mainline nung araw. Knight E5, Queen D1. Yan, yung Queen D1. So, medyo tricky yan. Kasi pinapakapture yung pawn sa C4. So, siyempre, napakadaling makita niyan, nag-rook B8 lang si Torre para diretso pa rin sa original plan na maka-counter sa queen side with B5. Ayan. So, pakita ko lang sa inyo sa mga beginners natin na tagapanood, paano mangyayari kapag nag-knight takes C4. So, may simply bishop takes G7, king takes G7, then may queen D4 check. So, matatanga yung knight sa C4. So, pagpalagay na nating iharang, may F4 naman. So, paano naman yung knight sa E5? So, top piece pa rin. Mawa one piece daw ng black. Buong buo, walang compensation. Alright? So, dito nag-rook B8.
Pag rook b8, nag-rook c1 lang. So, nagpo-progress din strategically si Tal. Bishop e6, napakagandang development. Naka-develop na may tempo pa sa c4. Then, nag-knight d5. Ayan. So, ang lakas ng knight d5. At dito, syempre, hindi pa rin nagpaawat si Torre sa original plan. C takes b5. And then, napakaganda uli na in-between move. Bishop takes knight, and then a takes b5. Dito, kung mapapansin nyo, ginive up ni Torre yung bishop pair niya. Pero kasi dito, hindi garantisado na mame-maintain ng white yung kanyang bishop pair. Kung mame-maintain hanggang dulo, ay malakas yan. Kaso, sa ganitong semi-close, na tipong pwedeng ma-exchange yung knight or yung bishop sa isa sa mga bishop ni Tal, hindi garantisadong makakapag-penetrate or maiya-handle ng matagal yung bishop pair. Ayan, so dito nag-queen d2 na lang. So para syempre mag-connect ang rooks, strategic development din, then e6. Ayan, so e6, napakaganda nito para ma-neutralize yung nakapasok sa teritoryo, maiwasan ng any complications. Bishop g2, balik sa lungga. Syempre, yun ang pinaka-proper home yan para at least protected yung mga masiselang square na pwedeng ma-atake yung king side. Bishop g2 and then knight c4, very good. So, maximum activity, may threat pa, queen c3. Ayan, kagaya nung sinabi ko, ayan, na-exchange na nga. So, lalabas ngayon, knight versus bishop na. Then, nag-d5. At dito, kung mapapansin nyo sa position na to, semi-close position. Hindi naman siya talaga totally open Malakas ang bishop sa totally open position. Pero pag semi-close at totally close, mas malakas ang knight. Alright, dito b3, neutralize kagad. At dito, himbis sa umatras ay very good counterplay. The best defense is to counter-attack. Inatake, so meron ding counter-attack din. Inatake naman yung queen. So dito, nag-rook fd1, so ayun ang maganda. So nagkaroon ng timing si Torre na masimplify yung queen at wala na masyadong panggulo. Magaling kasi sa maraming pyesa to si Tal magulo Yan, so ito yung nakikita kong isa sa mga butas pa ni Tal noong araw. Yung endgame na dry. Yan, parang hindi niya type yung masyadong dry endgame yung tuyong-tuyong endgame na pangtablahan lang. Yan, tapos dito nag-e3, yan ang kagulat-gulat na ginawa ni Tal. So nag-passive e3, marahil lang gusto niya ay mag-king f1, king e2 para syempre king is the best escort of endgame. Yan, sabi sa akin ng coach ko dati na si GM Bong Villamayor, ang tinuruan ako dati nung bata pa ako. Best escort daw yung king. Ayan. Alright, so e3, yun nga lang passive Kasi may mas malakas sa tira dito na talagang makakapagpanatili ng at least mahuhold ng white yung equality. Sa posisyon na to kasi mas promising na yung posisyon ng black So dito mas maganda ay e4. Yan ang mas maganda. Talagang pambasag talaga kagad, pang neutral kagad. Okay, so dito syempre hindi pwedeng capturing ng pawn. Yung d takes e4, syempre bitin yung knight sa d6 Mawa one piece down. So persado ito. Knight takes e4, bishop takes e4, d takes e4, rook takes e4. Ayan, makakapasok nga yung rook sa second rank. Makakapasok din naman. Yan ang pinaka-genius dito. May rook c7 din naman. Papakain na yung pawn sa a2. Yan ang pinaka-practical niyan. Then followed with rook d4. Then rook d7 patong sa 7th rank. So tendency nito, rook b2, atakihin yung weak pawn sa b3. Then rook d7, rook f8, then balik lang sa d3. Tapos ito naman ang konterya ng puti. Magro-rook b7, atakihin naman yung pawn sa b5. Yan, so tabla-tabla lang. Yan ang pinaka-simple way para at least ma-hold ni Tal. Yun nga lang, kung gusto ni Tal ng tabla, baka mamaya talagang at the back of his mind, talagang gusto niya magpilit. Ayan, so dito, nung nag-e3, dito nagsimula. Nag-rook bc8. Yan, na-genius ang tuloy ni GM Torre. Pag rook bc8, agaw na kagad sa c-file. At dito, nagpipilit talaga. Gusto talaga, ayaw masimplify ng todo. Gusto may mga pyesa. Yun nga lang masyadong pabalagbag na to. Risky na yung ginawa ni Tal. So rook c1 check, bishop f1, then knight e4. So napakalakas ngayon ng knight e4. So tapos di pa makagalaw yung bishop sa... Naku, grabe, ang daming paparating. Alright, so dito king g2, umiwas muna sa pin. And then nag-e5 na, good move para at least maalis na sa center yung rook. Nag-rook b4. Rook c2, genius na naman. Ayun atake na. Atake sa f2, atake sa a2. Okay, and then dito nag-a4. So gusto talaga magkaroon ng mabilis na pass pawn hangga't maaari maitulak ni Tal. Yung nga lang, may rook takes f2 na, king g1, rook e2. Yan. So bakit bumabalik si Torre dito? Mas maganda yung rook natin nasa likod ng pawn ng ating kalaban.
Kung tayo naman may pass pawn, dapat nasa likod tayo ng ating pass pawn. Ganun ho lagi. Laging nasa likod ang pinakamagandang pwesto. Huwag sa harap. Kasi pagpalagay ng tayo yung may pass pawn, nasa harap ang rook natin, paano naman makakapush yun? Nandun nakabara yung rook mo. Kailangan nasa likod. Okay? Ngayon, kung kayo naman ay dumidepensa, huwag sa harap. Kasi makakatulak at makakatulak yun eh. Pag nasa likod, hindi makakatulak, walang depensa. Kagaya nito, nasa likod. O paano makakatulak nasa likod? So, mas makakapagpapreno ng kanyang malakas na pass pawn kapag nasa likod. Makakapreno eh. Rook B8, Rook takes B8. Ito nangyari. Rook takes B8, King G7, Rook B5. Yan. So, dito, target na yung D5. So, syempre, ang ginawa ni Torre, dumipensa na sa D5, may counter pa sa B5. Good move. Rook C5. Then, nag-knight D1. Rook takes D5, Knight takes E3, fork, double. So, obligado mag-react ang rook. Rook takes E5, Knight takes F1, King takes F1. Ayan. So, dito may dalawang nakahang. Ano sa palagay nyo ang best move na dapat pitasin dyan? O dapat na i-capture? Okay? So, you can post the video. After the count of 5, ay itutuloy ko na ho ulit. Start. Okay. So, dito, ang mas the best na dapat capturein ay yung pawn sa H2. Ayan. Kasi ito naman, makakapunta nga sa likod eh. Ayan, mabagal yan. Hindi basta-basta makakatulak yan. Huwag nyong katatakutan yung pass pawn na ganyan kapag yung rook nyo nasa likod. Lalo na rook pawn. Punta mo sa likod yung rook mo. Naku, mahirap makaprogress yan. Liba na lang yung king makatakbo talaga dyan. Eh, maraming tira na yun bago magawa. 'Di ba? Kasi nakakatulak yan pag yung king nandyan na sa B5. Eh, paano makakatulak nga? Eh, nakalagari nga rin dito sa second rank. O, di ba? So, pag rook takes H2, kasi kung ito pipiliin, okay, discuss tayo ng kaunting endgame knowledge dito sa rook and pawn. Pag rook takes A4 kasi, lalabas ito, 3 versus 2. Yun nga lang, kung mapapansin nyo, yung G pawn magkatapat, yung H pawn, ayun, katapat din. Yung F lang ang patatawirin mo dyan. So, dito, para manalo ko, kinakailangan makatawid ang isa sa mga pass pawn mo, pero depende pa rin yun, kasi rook and pawn to eh. Mahirap po ito. Sa madaling sabi ko, practically mahirap ito. Malaking ang chance, lalo na sa level ng mga grandmasters na ganito, wala na, tabla na yan. Okay? Pero pag ito, ibang usapan yan. Ibang usapan kasi dalawa yan, dalawa ang pwedeng lumusot. 3 minus 1, 2. O, dalawa yung pwedeng lumusot na connected pass pawns. Alright? So, dito, pag rook takes H2, nag-rook E7, rook A2, sa likod, rook E4, obligadong depensahan, H5, progreso. Ayan, rook H4. So, wala, tira-tira na lang para hindi maka-G5. Bitin din yung pawn sa H5. Pero syempre, F6 lang. Unti-unti lang. King G1, King F7, King F1. Wala na. Waiting na lang ang white dito. King E6, rook E4 check, King F5, rook F4 check, King E5. Nag-rook H4, rook D2. Interesting move. Ano idea? Pupunta sa D4 para isabong yung rook maobliga. At kasi kapag nagkasabong yung rook sa D4 na exchange, pasok sa rule of square itong pass pawn ng white sa A pawn. Then, pagpasok ko sa rule of square, mahahabol at mahahabol yan. Yan ang isa sa mga basic na dapat natin matutunan sa king and pawn, yung rule of square. Okay, kaya dito, pumiglas. Ayan, nag-rook B4. O, parang idea, pag nag-rook D4, makakawala. May rook B5 check, tapos push ng A5. Pero syempre, hindi na pinansin niya. Nag-G5, unti-unting progress. Rook B3, uy, pasimple. Kunyari, dinidepensahan yung pawn sa G3. Pero saan ka? Pupunta yan sa A3 para makatulak. Inunahan na. Naramdaman ni JM Torre, uy, pupunta ka sa A3 ha. Hintay ka muna. Ayan, so nag-rook B4, King F5, King G1, King G6, ayan. So, idea ng King G6 para maka F5. Pero, syempre, may proseso yan bago maitulak yan. G4 muna, yan ang maganda. Alright, then Rook B4, F5, yan. Tapos dito, nag-Rook B8. Okay, so kung mapapansin nyo, pag Rook B8 ni Tal, uy, libre yung pawn sa A4. Okay, ano kaya sa palagay nyo? Dapat bang i-capture yan? Sige nga, bigay ko nga sa inyo. Ano kaya yung good move dito? Pang training ho uli. Okay? You can post the video. After a count of 5, ay tutuloy ko na uli. Start. Okay. So dito, ang ginawa ni Torre ay napakaganda. H4. Type na type ko yung tira na yan. Grabe yan. Very practical yan. Kasi dito, kasi kung mag-rook takes A4, kasi parang may pangulit eh. Tingnan nyo ha, may rook G8 check. Pero panalo na rin naman. King F6. Ayan o, may rook H8. May pangulit eh. Parang yung tipong dedepensahan mo pa. O, di ba balikan mo, di check ulit. Ang kulit eh, oh.
Pag ito naman ang, pag nagking H7 naman, umalang, ano, di may diretsong gano'n. Nako, maalin yan. Maalin. Alin ang kakapturin. Okay? So, may pangulit-ngulit pa. Pero ano na rin yan, lamang na rin yan kasi kung mangulit man at pumunta dito, ito kasi ang genius dyan eh, oh, may F4 eh. Panalo pa rin. Then after G takes F4, then Rook A5. Depensa lang doon para ma-maintain yung connected pass pawns. Yun nga lang, may proseso. Baka mamaya, mamali-mali pa. Eh, nako, delikado. So, dito, very practical yung H4 na ginawa ni Torre. Napakaganda. So, G takes H4, Rook takes A4, tsaka pumitas. King G2, uy, didikit. Boundary, baka makadikit pa. Rook G8 check, King F7, Rook G5, King F6, Rook G8, then nag-Rook H3. Okay, ito naman ang pipitasin, yung H4. Then nag-Rook H8, King E5. Ang ginawa ay H5. Alright, H5, King F6, bumalik. Para ito naman ang kakapturin. H6, King G6, Rook G8 check, King takes H6, at dito ay nag-simple King F2. Dito kung mapapansin nyo, pinapacheck talaga ni Torre at pinapakapture na yung Rook sa H3. So bakit hindi ginawa ni Tal? Kasi pag nag-Rook H8 check, may King G5 lang. Takes, so nabawi nga yung isang pawn pero tingnan nyo naman, oh, may King F4. So parang nasimple na lang sa King and pawn. So talo na yan. King F3, King E1, King G2, then follow with F4, F3, F2, F1. Hindi mapipigilang pag-promote ng Queen. Ayan, kaya dito, mas minabuti na lang ni Talo, no? Choice, King F2, abang-abang, abangers. Rook A3, balik dun sa kabila. King G2, King H5. Yan, ako, mag-F4 na. King F2, ayan, ang ginawa dito, King H4. So, check, then pasok yung King doon. Yun ang idea ni Torre. At dito ay nag-resign na si Tal. Kasi assuming ho, kung mag-Rook H8 check, may King G5. Rook G8 check, pangulit, may King F4 pasok, and then susundan ng Rook A2 check, tapos King F3, and then push ng pawn, so baka mamati pa yung white dyan. Pero syempre, hindi na papaabutin sa ganon, so resign na. Okay? So maraming salamat to at sana ay natuto kayo sa game na ito. At bago tayo bumati sa mga nagpapa-shoutout, may pakiusap po ako. Sana kung may natutunan kayo, paki-like ho ang video na ito at paki-subscribe. At paki-click yung notification bell na all para lahat ng videos ay updated kayo sa mga bagong videos natin. Okay? So babati na tayo. Binabati natin sila Jan ng Baguio City, Roy Aberia ng Cavite, Ray Adem Daliva, Jewan Azarco ng Surigao, Pats Taberns, Emil Gigante ng Hermosa Bataan, Edong Alarma, Kevin Jo Pelayo, Mark Glenn Piamonte, John Frederick Ocampo, Joshua Briol ng Bulacan, Erwin Madamba ng Abu Dhabi, Sadiri Wagayan, Nelson Bonalos ng Ifugao Cordillera, Kifi Contreras, Marvin Iligan ng Riyadh, Dongyang, Joel Estrella, Jake Iramer ng Olongapo City, Carl Ryan Pasqua, Rex Chard Kamanide ng Palawan, Anthony Patricio ng The Baker's Kitchen, Santa Cruz, Laguna, Allen Ordonez ng Imus Cavite, Jun Pico ng Tandag City, at kay Mirk Anton ng Cagayan de Oro City. Ayan, yung iba po ay sa next video ko na lang, nakalista ho yan. Maraming salamat ho sa inyong patuloy na pagsubaybay at pagsuporta sa channel na ito. Muli ito ang inyong lingkod, Coach International Master Roderick Nava. God willing ay magkita-kita pa ho tayo sa mga susunod pang video.